ko, syempre yung sinabi ko sa iyo kanina, yung street ball, medyo kakaiba nga. And nakakatuwa dahil marami nagtatanong, ano ba yung street ball, ganyan-ganyan. Syempre isa ka sa mga nagpapatunay na talaga yung street ball, maganda rin bagay sa basketball. Lalo na sa larangan ng basketball. Dahil nga nakakapang-hype siya, mas na-enjoy yung laro, lalo na sa one-on-one, di ba? Nakakatuwa rin. Kaya sana idol, tuloy-tuloy mo lang yung, lalo na itong YouTube channel mo at mga TikTok contents mo, sana tuloy-tuloy mo lang yan idol. So yan maraming salamat sa Sir Ash. So yan mga kawaray, alam nyo na. Huwag na kayong mag-atubiling mag-subscribe. Yeah. Ha? Abangan nyo. Thank you. So yun, what's up mga kawaray baller dyan? So ito nga tayo ngayon, no? So pinag-features ako ng HopX and syempre kasama natin si Sir Osh ng HopX. Syempre, sino pa ba, diba? Kaya dyan lang kayo mga kawaray baller, no? Mga kawaray opay. At abangan nyo yung 1v1 namin. Maghamod ako ng 1v1 and after nun, maglalaro kami ng 5v5. Kaya dyan lang kayo. Alright! So yun na nga mga kawaray, no? So nakipag 1v1 na tayo dito. And kapag natalo ako dito, may bigay tayo ng 500 pesos. Okay? So dalawang 1v1 to. And ito yung first game. Alright! 1-0. All one. Two. Ay, hindi pumasok. Ang cute mo! Idol, pakis. Oh! Oy! Last na. Alias cute! Ay! Hirap natin sila. Malakas tayo. Pera ko. Boss. Ay! Kilala ko na yung mga player niya eh. Yun, game ball. Ano to call? HopX to call. Ayun o.
nagpa-vlog sila, nagpa-vlog. So yun, what's up mga kawaray, no? Kita nyo naman, Hopex! So B5 kami ngayon. Ayun yung Hopex, oh. Alright! Yay! So maraming salamat po pala sa, sa mga nag-tag sa Hopex. Yun, mabilis nilang napansin yung video. Maraming salamat sa inyo. So yun, shoutout sa mga waray dyan, mga waray nun. Shoutout sa inyo sa mga 5'9 security. Maraming salamat sa inyo sa suporta nyo. Subscribe po kayo sa YouTube channel ko, Waray Baller. Alright. Yeah. Nice one! Highlights video. Nagpas? Tira ko yan. Nakato guys. Nakukunin, bahala ka dyan. Nakukunin. Tapos siya yung lagi nasa camera dyan.
Dirty, anong ginagawa niyo sa kuna dyan? Isa lang. Kaya ba nisa? Yan lang. Yeah, si Bay babawi si Bay. Pinagiganti na lang. Nice, nice! Sabay dakdak nga gagawin sa ano doon ni Bay. Hindi niya lang nagawa. Kami na. Pwede ka mag-video. Yan, sabay na. Ay, Venom. Basta, seryoso yung kalaban. Ang inabutan, mag-isama tapos sila. Binuhat na si Bay ah. Yung pala dapat. Malaki yan. Pilalo siya. Pilalo sa puwet. Pinsan ko. Saan takbo? Oh, tabi ka na dyan. Ito na si Kian na laro. Sabi yan, sabi na ako sa'yo. Mga tao gagawin sa'yo dyan eh. Kapaletek na lang. Ayan, si Bay. Dakdak yan ni Bay. Ayun, tayo nakatira yun ng maayos-ayos. Oh! Ito. Yung liter. Yung liter veteran si isa lang, isa. Kaya lang isa malaki, isa na malaki talaga. Tapos yung isa sakto, yung dalawa sakto. Tapos maliliit na lang. Kami na yung damit. Ha? 7 to 9. 7 to 9. 7 to 9.
Kayo, kasi may laro pa ako doon yung Petrone. Laro pa kayo, 6 to 8, pwede nung kalaro. 6 to 8. So yun guys, what's up? Yun, tapos lang ng laro namin. So, sana po nag-enjoy kayo. Supportahan nyo po. HopeX. Thank you. Alam nyo na rin naman yan. Waray Baller po, sana po. Siyempre, sana supportahan nyo si Waray Baller. Nakakatuwa yung contents niya. Supportahan natin sa mga Hopex. So yun, alright. Thank you. Hey. So yun, what's up mga kawaray? Andiyan na nga. Food trip daw kami. Sige po. Yun, kainan na kami. Alright. Food trip muna kami, siyempre. Alright. Hindi, natsambahan ko lang talaga yung paboritong pagkain ni Sir Osh. Mahilig talaga yung, mas gusto ko yung ganito mga pizza kaysa dun sa mga... Akala ko taga Rizal kayo. Hindi, meron ako sa ano. So yun guys, kain muna.